Basan a pinalubusan ken Inicante Regional ken Provincial Office. Tinailya na pulisya, pakairamanan ti opisina ni Governor Matthew Marcos Manotok, tipan na kay siyangkat ti Eltop Caravan when no license to own and possess firearms, ket numampay may patpatong palpaylaeng ti Modified General Community Quarantine iti Ilocos Norte. Gapo paylaeng iti pananglablaban ti COVID-19 pandemic, ket adalata dagiti nang gundaway iti panagala ti lisensya ti panagikot iti igam ngem limitado daytoy. Tinasawa Caravan ket madama amay saysayangkat iti barangay 20A, Gabut Norte, Badok Ilocos Norte. Adaytoy ket Indoluan ti Badok Municipal Police Station, babaen iti panangidadaulo ni Police Captain Joseph Tayaban, ken inisponsoran the Mayor Maximo Cahigal, ken ABC President Virgilio Calahate, ken iti pannakitinulong ni Mr. Ryan Remigio iti Provincial Government of Ilocos Norte. Lahat ng mga requirements po ay na-meet natin, yun po, na-approve na. Okay. Ito na tayo. Despite dito sa pandemic, kaya po andito lahat, may mga yung mga birth, ang dami natin, yung para sa health protocols, Okay. rin mga PNP, Mm-mm. para po ma-observe yung social distancing, wearing of face mask, face shield, disinfecting, itong mga thermal scanning. Mm-mm. So wala po tayo ma-violate para po maging successful itong event na wala man ng maging problema, Mm-mm. especially dahil ito'y COVID-19 situation tayo ta. Okay po. So sir, open ba iti Interong Ilocos Norte dito? So, Yung una ay exclusive for Badok. mm-mm. But nung na-assess natin ay hindi ganon karami at sayang lang kung hindi natin na ma-maximize yung araw ng ating pag-conduct ng LTOP. So, nag-decide po sina Sir Mm-mm. at with the approval of the province na i-open. Mm-mm. Hindi makater ang but limited din. Yes, sir. Hanggang, Okay. 150 lang a day. Mm-mm. So, yun. Kung nakita mo kahapon, Yes, sir. ang dami nating mga tropang pulis dito para po iayos ang event, itong LTOP natin. Apo, apo. Joey Cordero Kiawit nagulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content, at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.